mini GMAT conference with Brother Daniel and my good friend Giovanni Bueno. We started by coming here at Food China Restaurant, one of the oldest restaurants here in Naga City. Dapat sana mag-long ride. Kaya lang sabi ni Brother Van, ano nga yun, Van? Pagka may dalang mga mutya, mabigat sa motor. So ayun, naglalakad-lakad kami dito sa ano ba to? Naga City People's Mall. Ito yung aming GMAT conference. Hindi kami naka-study lang sa isang lugar. Diba, brother? Okay. Habang nag-uusap. Kung pag-uusapan natin ay GMAT na binibenta. May visa ba yun? Kasi marketplace to eh. GMAT naman. Depende yun sa pambenta. Kasi karamihan ngayon puro scrap. Pero malalaman mo mutya kung marunong kang tumingin. Sa hawak mo pa lang, may gagapang na parang kuryente, diba? Ayun. Ayun ang tinatawag na legit. Ngayon, sa katulad ko, pag ako nagbenta ng mutya talaga, medyo mahal. Kasi ang mga hawak ko puro legit. Ano talaga, mga legit stone talaga. Na hindi mga pangkaraniwang mga bato na mga iba't ibang klase mga bato na galing sa mga kalikasan. At kung dating naman sa tinatawag na chemist o gamot halaman, depende rin po yung pwede rin pong panangga yun. Depende po sa sangkap na paggawa ng isang tinatawag na antingero or GMAT. Kasi sa karanasan ko, pwedeng isama yung oil ng coconut or tinatawag na mga iba't ibang klaseng bato o mutya na tinatawag na kalikasan of nature of power. 100% ako na may power talaga yun. At kung pagbabasihan naman na sa mga antingero na mga baguhan, ang may advice ko talaga sa inyo, kung hindi nyo mamasamahin, mas maganda na ang kunin yung GMAT, mga nature power na lang, walang tinatawag na ulong o orasyon. Kasi wala kayong pananagutan doon. Lahat ng mga orasyon na kinuha niyo, tinigit sa tao, na hindi nyo inasikaso, pananagutan po kasi po mga tao po talaga yan. Mga kantingero o ka-GMAT. Yan lang po ang may advice ko sa inyo kasi sa dami, sa tagal o experience ko sa tinatawag na pag-aanting or panggagamot, iba't ibang klaseng gamot o iba't ibang klaseng anting na nalalaman ko yan kasi marunong akong tumrace ng gamot or GMAT. Kaya nga sabi ko sa mga tao na nag-aaral ng mga mutya, pumunta sa tinatawag na kunin yung mga kailang bato tapos pagdating sa bahay na kung hindi mamagnet or hindi meron yung tinatawag na tago yung power nila. Pag hindi mamagnet, tago ang power pero yung magnet napakalakas ng power. Parang tao yan dalawa. May isang tao na makisig, may isang tao na sobrang bait kahit tinatago yung kahit may karunungan. Ganun po ang tinatawag na kategory ng mutya. Sa lahat ng mga nag-antingero, hindi po talaga lahat basta pwede mo i-combine kasi meron pong mga mutya na nag-aaway din. Parang tao po yan. Yan ang katotohanan. Kaya kanina, nung binigyan mo ako ng mutya, naramdaman ko talaga yung parang kuryente. Legit talaga yung Haring bakal yun kasi yun. Kaya sa susunod, huwag kayo tatanggap ng basta-basta mga mutya lang din na kailangan ma-verify mo talaga kung ano ang laman ng isang mutya or laman. Kasi ang mga mutya kasi may mga pangalan talaga yan. May haring bakal, may inahang diamond, lahat may mga pangalan ng mga mutya. Kaya mahal talaga ang price. Pero pag sinabihan ako na magbigay talaga ako kasi nangangailangan ng tao rin o kaantingero ng mga bagay-bagay. Ibig sabihin, gusto nila yung kasi ang mga mutya na hawak ko, pag picture talaga ayaw magpakuha yan. Yan po talaga, meron silang abilidad din sila magpakita. Kaya nga yung iba, ingat kayo sa pagbili ng mga iba't ibang klaseng mutya kasi madami na po ngayon ceramics. Yan pa katuanan. So naman po. So sabi dito ni Brother Daniel, sa
tabing dagat ay may mga mutya. Magdala lamang ng magnet. Doon mo malaman kasi ang mga mutya kasi minsan may mutya na dumidikit, meron mutya hindi dumidikit. Pero depende sa klase ng bato, meron kasi bato na mutya na kung tawagin parang madulas or makintab o makinis. Hindi siya mumagnet pero mutya pa rin yun. Ibig po sabihin, nakatago lang ang kanyang kapangyarihan. Pero yung mga tinatawag na dumidikit sa magnet, ano po yun, malakas po yung umigop ng tinatawag na bad elements o enerhiya. Ngayon, para makuha nyo yung tamang pagmutya, kumuha po talaga kayo ng magnet or kung kayo may napuntahan na isang lugar, lagi pa may dala ng magnet or kung halimbawa nakalubog ang mga mutya, pwede nyo kalkalin nyo at bulutang po talaga ang totoong mutya doon. At mangingi din kayo, kung sa dagat din kayo, hiningi kayo ng tinatawag na guided sa Panginoon sa tubig. May Panginoon po ang tubig, sabihin mo, Diyos ng mga tubig, kailangan ko po na bigyan niyo po ako ng mutya na pwede ko pong magiging gamit o magiging kalasag sa aking katawan o sa dating na panahon magiging panangga. At bibigyan po kayo noon. Kung ano yung mga bagay-bagay na makita mo or nabibigyan sa magnet, pwede niyo pong kunin nyo. Kasi meron po na iba't ibang klaseng mutya na hindi nakikita at hindi na kikita sa mga bagay-bagay na malalaman mo na yung napakan mo pala ay mutya pala yun kasi hindi siya magnet. Pero sabi ko nga, ulitin ko, mayroon magnet na class A, mayroon mutya na class A, mayroon tinatawag na mutya na class B. Yung class B po, yun po ang hindi mo mamagnet. Pero pag makuha nyo yung class A talaga, puro first class po talaga yun. Kung maaari, sa unang kuha mo talaga, wag mo talagang bawasan yun, itabi mo talaga sa bahay mo. Kasi iyon talaga ang magiging tinatawag na pundasyon mo. Katuwang mo sa buhay, sa lahat ng laban mo. O ano man ang klaseng labanan, barangin ka man o ano pa man. Iyon ang magiging, yung mga mutya na yung magiging tinatawag na panangga or kalasag mo, yung tinatawag na kapangyarihan ng mutya o mga power of the nature. Iyon po talaga ang number one na sasalo sa lahat ng mga panganib o problema na dumating sa buhay mo. Kung minsan may nagtangka sa buhay mo na naramdaman mo na parang yung mutya mo may paywatig, depende po yan sa paywatig. Kasi pag sinabihan ka mag-vlog ka, halimbawa sa tulad natin na kapwa ka-antingero na sinabihan ka na i-vlog mo ko, ibig sabihin gusto nila magpakita yung gusto nila ipakita yung totoong ganda. Pero pag pinicturean mo ayaw na magpakuha, ibig sabihin ayaw nila kasi gusto nila maging marumi sila para hindi sila pag-interesan ng mga tao na marunong din sa tinatawag na mutya. Kasi marami po sa panahon ngayon na marunong na tinatawag na lahat ng tao po ngayon na tinatawag life of 80s o 90s, marunong po talaga silang tumingin ng tinatawag na mutya. Kasi po, isa po ako dyan sa tinatawag na marunong akong kumilatis. Kaya nga po, kung talagang gusto talaga ninyo na makuha ang totoong mutya, bumili talaga kayo sa tinatawag na legit na mutya or hindi na. Kasi mayroon po talagang mutya na ginawa po sa tinatawag na ceramics, chemical or chemical na nagiging bato. O tapos sabi nila, mutya ng kung anong mga pangalan. Kasi po ang totoong mutya talaga, pag hinawakan mo yan, maramdaman mo, ma-absorb mo kagad yung tinatawag na power of the nature. Iyon po ang katotohanan. Kaya nga po mga brother and sister, ito pong mga sinishare ko sa mga mahilig sa anting-anting o mahilig sa mga panangga o sa tinatawag ng mga mahilig sa mga halamang gamot. Isa po talaga sa makatulong sa inyo at isa po rin po talaga sa mula umpisa pwede ko po ituro yan pero depende po yan kasi minsan magkakilala tayo sa Facebook o mas maganda po kasi literal na ituturo. Dito po sa mundong ginagalawan po natin, ultimong lahat ng nabuhay dito, lahat po yan may kapangyarihan. Hindi lang po tayo, pero tayo po ang tao, ang pinaka number one na makapangyarihan tao sa buong mundo dahil po kawaris po tayo ng Diyos. Yan po ang katuwa kasi ang tao ay kamukha ng Diyos, ang Diyos ay kamukha ng tao. Kaya nga, nandoon yung tinatawag na power of the nature na once na alagaan mo sila, i-absorb ng katawan mo, yun tinatawag na nagiging flexible ka, lumaki, lumiit, ganon. Yun yung tinatawag na palaki, maliit, ganon. Parang hindi ka maulaan ng tao kasi meron tinatawag na matanda ka, bata ka, kasi dahil po yung tinatawag na kapangyarihan ng tinatawag na nature of power. Kasi galing po yan sa kalikasan. Pag sinabi pong nature, galing po yan sa Panginoon ng kapangyarihan niya kasi wala pong makagawa ng mutya o ano pa mang klaseng uri ng mga halamang gamot o mutya na hindi galing sa Panginoon kasi lahat po yan. Ang sinabi ko po na apat na elemento, apat na Panginoon. Ang una po, elemento ng lupa. Ang lupa po ay Panginoon po yan, Diyos po talaga yan.
Ang tubig, Panginoon po yan. Ang hangin, Panginoon po yan. Isa po sa mawala sa katawan ninyo yan, hindi nyo na po talaga matagpuan ang hinahanap ninyo. Kasi po lahat po yan ay buhay. Paano sabi natin na ang mutya ay walang power? Lahat po yan, konektado dyan sa tinatawag na 4 na elemento. Plus ang tao, kasi ang tao ay kawangis ng Diyos, ang Diyos ay ang kawangis ng tao. Tayo pong mga tao ang number 1 na powerful sa buong mundo. Kasi marunong po tayo tinatawag na cultured, gawa ng tao. Ibig sabihin, ang mutya, pag inasimbol mo yan, super science na yan. Pag pinagsama-sama mo na yun. At meron din po tinatawag na kung gumawa ka ng mga panangga, huwag mo pong haluan ng pulong. Kung gusto mo puro material lang, yun po ang katuwanan. Kaya nga po, mga kaantingera sa lahat ng mga niwala sa anting, hindi naman po kayo naniniwala, wala naman po problema, ipas nyo itong channel na to kasi sanay na po kami dyan kasi meron po talagang tao na hindi naniniwala na tinatawag na mga anting-anting or anting-anting, pero po natutuwa na po talaga, naniniwala ko sa anting-anting na yan. Number 1 po talaga yan. Kasi hindi po tayo tinatawag na makompleto ang pagkatao natin kung wala po tayo tinatawag na nature of power. Hanggang dito na lang aking ma-share ko sa inyo kasi medyo madilim, baka mamaya maunit-ulit yan kasi ano ba, para happy talaga yung natin yung pagkikita natin sa ano na to, araw na to. Kasi bukas may alis din kami, may pupuntahan kami. At baka one day o baka uwi na ako ng Metro Manila. Maraming salamat sa kabrother na si Jason. Pangalan mo? Chokoro? Albayon. Albayon. Maraming salamat sa mainit na pagtanggap mo sa amin ng kaibigan mo si Brad Bunny Buen. Good morning sa inyong lahat. Happy Merry Christmas sa lahat ng tao sa buong mundo. Talaga sa Kinilkig. Tapos tinitake siya. Oo. Inunguya. No, ano yan, all around yan. Gamot sa iba't ibang klaseng karamdaman sa mga baktinado. Kaya i-disperse yung virus. Mga virus. Yan ang cultured na gawa ng tao. Yan yung Sige na, ano. go. 3, 2, 1. Sige na. Ano ko? I-vlog muna. If you want to vlog. Sige, Bigyan ko man siya. Pwede mo naman i-vlog yun eh. Kasi Pangalan ulit. kinilkig. Kinilkig. Sabi mo ano to, yung ito yung ginagawa na ano ba, yung gamot na culture ng tao, gawa. Ito yung sinasabing gamot na. Gamot Parang herbal din siya. Oo, gamot Cultured ng tao. Oo. Inunguya. And then may something na kasunod. Ano pangalan ng kasunod? Brother? Langis. Pakita mo yung guys. Ito naman yung kasunod. Ito. Lang isa. Pan-disperse sa lahat ng iba't ibang klaseng karamdaman din. Iba't ibang klaseng karamdaman, pang-disperse. May ano talaga yun, may purpose talaga yun. Yung Tapos mag-wish na, Pray. Actually, magpe-pray, wish magpe-pray No. na mawala yung ano yun, iba't pare? ibang klaseng Di ba? karamdaman. Kung ano man yung Kung ano man yung gusto mo na. mawala sa system mo. Ito yan. Ang tawag dito ay Ano yan, infinito Diyos na lang is. Infinito Juice na lang is. Okay. Yung nauna, kaya pigilan ng pagtanda, pero yan talaga, gamot lang talaga yan. Ito ay Gamot. gamot na Gamot lang talaga sa iba't ibang klaseng karamdaman, lalo yung mga nakulam, nabarang, ganun. mm, Ayaw mo gamot makilala ka laban sa iba't ibang karamdaman. sa mga barang, kulam, Yan. sa mga Barang hindi nakita ba, mga pang-ariglo. Kaya gumagamot ako, hindi ako... yung una kong tinake kanina ay nakakaramdam ako na parang chilling effect. Parang menthol sa lalamunan. So yun ang una kong naramdaman. So yan. Ito. Ito ay Infinito Juice sa gamot at ang hindi ko matagkatarandaan pa. Yung alchemy dun sa isang mixing. Sabihin ko na lang, cut, tapos Combination, ito naman yung combination ng dalawa. Oo. Ito ay tinutungga lamang. Oo. And your prayers. At kasama yung prayer. Mag-wish ka na ba? May panalangin itong kailangan sambitin bago inumin. Personal prayer. Personal prayer.